Yo! As always, mabuhay ang bayang Pilipinas. One of the discussions in Tokyo, yung actual excavation is on December 12. Actually, ito na yung totoo. Totoo yung pag-excavate. One of the discussions in Tokyo, yung actual excavation is on December 12. Actually, ito na yung totoo. Totoo yung pag-excavate. Pero bago ang lahat, maraming salamat sa pagpindot mo sa bidyong ito. At inanyayahan kita na pindutin mo rin ang iba pa nating mga video update sa ibang mga government project. At pindutin mo na rin ang like at subscribe. Salamat! Sa nakaraang administrasyong P. Duterte ay determinadong ibalik at buhayin muli ang railway system ng bansa. Kaya makikita natin sabay-sabay na pagkakaroon ng mga construction ng mga bagong railway line kasama na ang kauna-unahang subway ng bansa. Tapos na ang groundbreaking. In other words, the partial operability under the Marcos administration is expected to be completed by 2028. Kaya nga ang focus namin ay yung ROW, tapos yung iba pang mga expropriation cases. Pag natapos itong ROW, tapos yung expropriation cases, relocation of utilities, 100% ng ISF sa subway, 184 families relocated, wala na tayong problema. Nagpadala na rin ng 19 na rail engineers sa Japan para magsanay sa operasyon at maintenance ng Metro Manila Subway. Pagbalik nila dito, inaasahan natin na sila ay magtuturo ng iba pang mga railway engineers dito at potential railway engineers, because we are anticipating na magkakaroon ng desisyon ng Department of Transportation by 2023 and 2024 kung paano i-maintain and operate ang Metro Manila Subway at ang North-South Commuter Railway Project. Nakapwesto na ang 2 tunnel boring machines sa East Valenzuela. Ang espesyal na makinang ito ang ginagamit na pandurog at pambutas sa malalaki at matitigas na bato kapag nagtatayo ng tunnel. Sa orihinal na plano, nitong nakaraang 2 taon dapat nagdidrill na o nagbubutas na. At ngayong taon, mabubuksan na sana ang unang 3 istasyon ng subway. Pero hindi ito natupad dahil sa epekto ng pandemya. One of the discussions in Tokyo, yung actual excavation is on December 12. Actually, ito na yung totoo. Totoo yung pag-excavate. Kapag nag-umpisa na ang paghuhukay, sabay na rin ikakabit ang mga ring o mga precast cement para hindi bumigay ang lupa at maitayo na ang dadaanan ng subway. Ayon sa mga inhinyero na galing Japan at mga Pilipinong inhinyero na dating nagtatrabaho sa mga subway sa Middle East, ligtas ang paggawa ng 488 billion peso worth na subway mula sa pagbaha o paglindol. 17 istasyon ang itatayo para sa subway mula Valenzuela hanggang Naiya Terminal 3. Inaasahan na mababawasan ang biyahe mula 1.5 oras hanggang sa kalahating oras na lang. Sa 2028 ang bagong target na mabuksan ang buong subway, pero ang mas hamon ngayon sa Department of Transportation ang right-of-way acquisition o ang mga matatamaang mga bahay at infrastruktura ng subway. Really difficult to manage is the negotiation with the National Housing Authority para mabigyan na kami ng access sa Quezon Avenue, so yung dating Manila Seedling Bank, Manila Garden. Yung negotiations with the Department of National Defense, Armed Forces of the Philippines, Katipunan Station, almost done. The negotiation with the PCGG, dahil sa sila ang may-ari nung Ortigas is moving, hindi na namin nakikita ang problema yon, and therefore mga 8 hanggang 10 stations ay makukomplete natin. Malalim na hukay at nakaporma na ang higanteng tunnel boring machine. Nagkakamali kayo kung iisipin sa ibang bansa ito dahil ang konstruksyon na ito ay sa Barangay Ugong, East Valenzuela City, ang unang istasyon sa kauna-unahang Metro Manila Subway ng Pilipinas. At sa darating na ika-12 ng Disyembre, mag-uumpisa na ang paghukay nito patungo sa kusunod na istasyon sa bahagi ng corner Mindanao Avenue gamit ang higanteng tunnel boring machine na mula pa sa bansang Japan.
Nasa 7 meters yung diameter ng laki nitong tunnel boring machine. Sa loob, mayroong 10 katao ang magtatrabaho. Pero magmula daw dito sa Valenzuela hanggang dong sa Quirino ay aabuti ng 1 taon yung paghuhukay dahil komplikado yung paghuhukay ng tunnel boring machine na may kasunod na mga wiring. Sa loob, mayroon din itong screw conveyor para yung pinaghukayan ng lupa ay maiaangat palabas ng tunnel boring machine. Habang naguhukay, sabay na ikinakabit ang mga ring o mga precasted cement para hindi bumigay ang lupa at maitayo na ang dadaanan ng subway. Kamakailan labang ay nagpunta din ng Japan si Transportation Undersecretary for Railways, Cesar Chavez, para paghandaan ang paghuhukay ng ating subway at bisitahin ang pang-4 na tunnel boring machine ng Pilipinas na binubuo pa doon. Naisaayos na rin ang kontrata para sa Package 101, 102, 103 at 104 ng Metro Manila Subway para sa istasyon nito mula East Valenzuela hanggang sa Shaw Boulevard. Tapos na ang groundbreaking. In other words, the partial operability under the Marcos administration is expected to be completed by 2028. Kaya nga ang focus namin ay yung ROW, tapos yung iba pang mga expropriation cases. Pag natapos itong ROW, tapos yung expropriation cases, relocation of utilities, 100% ng ISF sa subway, 184 families relocated. Wala na tayong problema. May 17 istasyon ang Metro Manila Subway. Oras na matapos ito, sa ilalim ng termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., mapapaikli na lamang sa 35 minutes ang 1.5 oras sa biyahe mula Quezon City hanggang Pasay City. The Metro Manila Subway Project, dubbed as the project of the century, is the first underground railway in the Philippines. It is the fulfillment of a 50-year dream that started with the 1973 urban transport study in the Manila metropolitan area, with its construction finally commenced on 2019. Financing has been secured from the government of Japan through the Japan International Cooperation Agency or JICA, with the first 2 tranches of official development assistance loans amounting to a total of 358 billion Japanese yen having been signed on March 2018 and February 2022. Spanning 33 kilometers and 17 stations, the Metro Manila Subway Project will cut down travel time between Quezon City and Naiya from 1 hour 38 minutes to only 45 minutes. With a fleet of 38-car train set, it is expected to serve 519,000 passengers daily. The first subway will have its operational speed of 80 kilometers per hour and a maximum speed of 120 kilometers per hour. Full speed ahead. The construction of the Metro Manila Subway's first 4 stations, East Valenzuela, Quirino Highway, Tandang Sora, and North Avenue stations, as well as the 30-hectare depot at Valenzuela, continues with the 2 out of 19 tunnel boring machines already lowered, currently being assembled, and will be ready for launching by the end of this year. Also, contract packages for the electromechanical systems and rolling stocks has also been signed with the mock-up train already here in the Philippines, and the first train set is currently being manufactured in Japan.